Alright, so Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Sunga. And nagpapasalamat tayo kay Sir Gary. Yeah, nagpa-call sa atin from US. So, US pa si Sir kanina. Thank you, Sir, Siya pa talaga nagpunta sa Balanga. Thank you, Sir. Pinapanood niya ako mula nung ako'y nagsimula hanggang ngayon. Thank you very much, Sir. And one last announcement natin, September 21, Perfume Making Workshop ni Ma'am Joyce at ang kanyang team. So, message lang kayo sa akin, connect ko kayo kay Ma'am Joyce if you want to have your own perfume business. Okay? Alright, so nandito tayo sa Overrun. Tuwing, anong araw ba ngayon? Sa Monday. Dinadalaw natin yung ating negosyo, asyenda. Dinadalaw natin kung ano pwedeng gawin. Okay, so nag-meeting kami ng kapatid ko, si Aling Tisay. So, taas po kamay lahat ng mga suki ni Aling Tisay. Since bare months ngayon, so, isa siguro yung strategy sa lahat na may mga overrun business, yung mga kumukuha sa amin na reseller, yung mga kumukuha sa amin na distributor, at kami din, isang strategy yung dahil bare months na at kumanta na si Jose Marichan, narinig nyo na po ba? Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Yaksa, ha? Kinantaan ko pa talaga kayo, ha? Mga delivers, ha? Hindi ako kumakanta, ha? Okay, so kumanta na si Jose Marichan 2 days ago, okay? Ang tagal 6 months siya naghintay. Sabi niya nung August, kakanta na ba ako? Wala pa. Okay, anyway, so, bear season na ngayon, bear months na. Magsimula na tayo ng ating negosyo. Okay? So, kung may negosyo ka naman, isipin mo, paano mo ma-maximize ang bear months? Kasi ang bear months, napakagaan na season. Naalala ko nung nagdi-defense ako sa MA ko and PhD, sabi nung advisor ko, mag-defense ka ng December. Kasi pag December, mabait ang mga tao, pati panel, konti lang tanong. Okay? So yun. So ngayon, bukod sa mabait sila, marami din pera ang tao ng December, right? So samantalayin natin yan sa lahat ng mga negosyo. Okay? So isa sa mga nakikita ko na pwede mong gawin sa overrun business mo ay magkaroon ka ng Christmas package. Yan. Christmas package sa iyong overrun. Alright? So, for example, kami, baka mamaya hindi nyo mamigay kami nitong mannequin na to. So pag nag-order ka, meron ka na kasama si mannequin. Ano pangalan ng mannequin mo? Si George? So pwede yun, di ba? Pwede namin gawin yan o pwedeng samahan namin ng Christmas wrappers, di ba? Gift wrappers. Or pwedeng samahan namin ng ibang items o magdagdag kami ng items. Basta may Christmas package kami, okay? So, sa mga reseller namin na, let's say, 3,000, 5,000, 10,000 na bumibili sa amin, pag nagbenta kayo, lagyan nyo rin siya ng Christmas package. Or, something like, meron silang makukuha kasi Christmas ngayon. So, para mas mabili, di ba? Tsaka, part na rin ng, yung season kasi is Christmas giving. So, para mapafeel nyo rin sa mga kliyente nyo, di ba? So, kanya-kanya na lang tayong style doon. So kami, hintayin nyo, bukas kasi may meeting kami. 3 kasi kami may-ari ng Overrun. Yung isa namin kapatid na panganay na malapit na naming i-evict. Bibiling ko na yung share niya para kaming dalawa na lang ni Aling Tisay. Sorry naman, diba? Hindi po lang, bibiling ko na yung share mo. Okay? So, ganito. So, magkakaroon kami ng meeting bukas. Pag-usapan namin yung Christmas package promo. Ayan, Christmas package promo or Christmas promo namin na ibibigay ngayong starting this September, October, November, December, hanggang January yan. So, dire-diretso na tayo. Then, plan din namin magdagdag kami ng capital para si Aling Tisay hindi na lagi lumuluwas. Kawawa, pumayat na po no? So, para bulk na yung mabili namin. Then, para mas maraming items kayo mabili. Kasi magpo-full blast kami ngayong December sa aming overrun products. Okay? So, kaya lahat ng mga hindi pa nagsisimula ng overrun business nyo, mag-start na po kayo. Message nyo na kami. Or kung meron ka ng overrun business, kung gusto mong mahingi ng tips sa amin on how to have your Christmas package promo, message ka lang din. Okay? So, malaga, magsimula ka ng negosyo mo, or kung meron na, mag-expand ka ng negosyo, okay? And one last announcement natin, nasa Macau tayo, final na, nakabook na tayo ni Ma'am Joyce, October 18, sa Macau tayo, coaching natin ng afternoon, pagdating namin, magko-coach na kami, meron na nakabook na isa, pwede po kayo from 4 to 6, 6 to 8, 8 to 10, hanggang 10, magtatrabaho kami ni Ma'am.
Then, October 19 naman, nasa Hong Kong kami. Mula 10 a.m. hanggang gabi na yon. So, 2 hours po ang session ng group or one-on-one coaching. Okay? And this Saturday, nasa SM North Ed sa uli kami. Sa isang personal coaching. So, meron pa kaming dalawa i-coach namin. Yung how to become a speaker, yung isa naman personal. So, about finances and investment. So, I think, baka kaya pa na isang slot. So, this Saturday yan. And Sunday, nasa SM Robinsons, Pampanga naman ako for one-on-one coaching din. And ngayon, 8 o'clock, meron din tayong online kanina, personal. And Wednesday, second session namin ng, master class. So, 6-month master class. So, yung, si Doc siya, dentist from Saudi siya, Sai. So, yan, second session namin. And sa Friday night, may concert po ako sa Plaza. Joke lang. Ang dami schedule ni Doc G. Yan mga schedule natin. So, sabi ko nga ang buhay kasi yan hindi ka dapat tumitigil. Alam nyo, nagdrive ako mula Balanga City hanggang dito sa Hermosa. Isa lang ang kanta ko, nagustuhan ko ngayon, Constant Change, kay Jose Marichan. Paano ni Jose Marichan? Jose Marichan. Kasi nga, we're on the road, di ba? Nasa road kasi tayo We keep moving on, di ba? So, we're forming our life. So, hindi pwede kasi nag-stay ka lang sa isang lugar. Pag nag-stay ka sa isang lugar, natapos ang lifetime mo, anong nangyari? Anong na-experience mo? Di ba? Huwag tayo matakot sa failure, mga delivers. Failure lang naman yan di ba? Ganun din naman ang buhay. Di ba? Lilipas yan. Ba't di ka pa lumipas ng maayos? By the way, abangan nyo ngayon yung vlog ko, ine-edit na ng pamangkin ko. Minsan kasi alam nyo, hadlan sa pagunlad natin, because we are fighting the wrong enemies. Napunta tayo dyan. Dati, we are fighting the wrong battles. Ngayon, we are fighting the wrong enemies. Kasi hindi naman siya yung kaaway mo, siya yung naaway mo. Doc G, ba't napunta ka dyan? Overrun yan. Kasi nga, ganito ang nangyayari sa buhay natin. Pasadahan ko lang kasi na-excite na ako Minsan, hindi siya ang kaaway mo, siya yung naaway mo. Kaya, pagkayari maubos ng energy mo lahat, nanalo ka man, talo ka pa rin kasi hindi naman siya yung kaaway mo. Di ba nga, minsan yung mamahal natin sa buhay, hindi naman sila yung kaaway mo, inaaway mo sila. Yung kapatid mo, binabawalan ka lang, tinatama ka lang, ginagawa mo siyang kaaway, hindi naman siya yung kaaway mo. Okay? So, bago tayo mamaya, abangan nyo na lang aking Kaya hindi tayo muunlad, mga G-Livers, because we are fighting the wrong enemies. Alright? Okay, so, sa lahat ng mga gusto mag-operan, okay, at gusto magpa-coach sa atin, message ka lang sa akin, okay? Alright, so, by the way, merong, nag-post ako ng personal assistant ko, para may dalawa na candidates, okay? Dito lang sa Bataan. Kasi meron naman talaga akong assistant sa Manila, nag-ayos naman ang ating schedule and everything. May COO naman tayo talaga. Kaya lang, I just need assistant here. Kailangan ko marunong siyang mag-drive, marunong siyang mag-edit, marami siyang kayang gawin, okay? So, may dalawang candidate. So, i-reveal natin yan mga in 2 days. Pero kailangan may interview muna siya ni Ma'am Joyce, okay? Ma'am Joyce, interview muna. Pag umasa sa kanya, okay na tayo. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas. By the way, December may invitation tayo sa US. US na tayo. Pero kailangan muna natin pumasa sa Hello Ma'am Mariby. See you hopefully this December, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula dating buhay. Alright, so thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day, yan. Gusto mo mapakita kita? Let's go, let's go. Thank you.